Hello, good morning. We're live. Okay. Share sa anak ko. Ay, kwaon din ako kung isa ka webcam. Wait lang. Hello mga kaibigan. We're live today. On this Valentine's Day. We're live on Asa man this imong nga beautiful nindot? Valentine's Day. You know, setting it up. Hello. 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 I'm here. This is my better webcam. Salamat dahil sa akong ayon niya na sa episode. Okay. Hello. Okay, there we go. Good morning. Yan na kwansa ko. At followers pa ko. Ako nag-add followers ko, mag-add followers ka. You have a pink tint and I'm jealous. So I'll be adjusting my tint. See. At followers. Oh no. The temperature. Nganong green ko? Hue. How do you reset? Okay. Saturate and temperature. Tama ba? True Crime Valentine's Edition? Sure. Wait lang. Are you adjusting your lights sa imong computer? No, I'm adjusting my hue, my tint because you're pinkish and I'm greenish. You have a healthy looking skin and I'm green. So I am adjusting Thanks to my my Samsung. why. I think that's my Samsung because I don't know. Wala ko laing kuan. Wala ko laing Tama na ni. settings. Tama na ni. At least dili ko mura gihepa ganina. Pero it has a bluish tint now. Yep. Sige lang. Basta ganina mo mura ko gihepa. Sige na, go. Hello. Paminawa sa tas sa kuan. Sa Facebook. Sige, Kung kusog ba? pag-istorya. Yes, hello mga kaibigan. Welcome sa isa naman pong episode ng Panlasang Pinoy. Sige, pag-istorya. Kusog ta? Hello mga kaibigan. Kani madunggan mo ang intro. Sige, i-play. Kani madunggan mo ang intro. Sige. Dali na, go. Sige na.
Ay. Diretso na ta, gamiton lang nako tong kuan intro ug outro sa last episode. Sige. Hello, hello, hello! Yes, hello mga kaibigan. Welcome sa isa na naman pong episode ng Dili ni Advice. Kumusta sa tanan? Nagtagalog gud ka dito. Inga naman jud gud ang intro ni Panlasang Pinoy. Good siya, managud akong inspiration sa atong intro. Good. Inspiration, may I help you? Siya akong core memory sa ato ang intro. Salamat din kay Nathaniel Blanc sa ako ang Bear Brand Coffee. Kuan ni siya kanang milk with coffee. It's not coffee with milk. It's milk with coffee. Pareha tayo, ngunana po ko mga pe. We're one and the same. Ang nangita gud kog kape sa akong lamisa, wala ko'y kape sa akong lamisa. Luyan ako eh. Bo kaluoy. Hmm. Tapos kuan kanang makita nimo no sa akong video na naay aso, OA kayo. Dili na ko makitaan. Pero makita nimo sa imong end. Murag diffuse na sa camera ay sa imong stream ang smoke, but there's actually smoke coming out sa ako ang sa ako ang feed right now, sa akong camera feed. Mo OA ba? kayo akong humidifier. OA siya. OA siya. Ana de kay humidifier dara. Wala, congratulations. Nako humidifier dugay na oy. Pero kabalo ba ka? Bag-o man ni. Naalang ko i-share. Okay, side story. Wa pa ta nagsugod. Side story. Nadyo ko humidifier diri dugay na. Tapos kanang ignorante kayo ka. Ignorante ka no. So, nahurot na akong essential oil. Tapos, ang akong wala ko'y magamit. So, ako experiment. Na ako'y haplas dere. Where is this going? Kaning kating ko. Ang kating ko ba, niya humot kayo na, di ba, ang haplas? Oo. Oo. Siya akong gihimong essential oil, okay? And for a time, I enjoyed it. Di ba? Kaya humot kaya ako ang office og kanang kuan. Kanang humot kayo og humot og kating ko. O humot haplas. Sus kay naguba man jud na kring. Ay ala di siya ba? Pwede. Ano ko nga, nag-co-pilot ko. Kay everything I do, I consult co-pilot. In fairness, before na ko nagibuhat, before na ko gibuhat nga butangan ako kating ko ang humidifier. Ano siya na never do that. Ano siya sa kuan. Ay, okay, pero gibuhat gyapon nimo. Oo. Gibuhat gyapon ako. So, after nag-consult na po ko sa air ko lang. Co-pilot, why is my humidifier not working? It's most likely nga nag-harden daw tong oil kasi it's not ang mga haplas daw dili daw na sila water soluble oils. Kay kanang mga essential oil, water soluble daw na sila. So dili sila makabara. Oo. Pero ang any other oil like kato akong gibutang, katong kating ko, most likely mag-scale and then mag-harden and then mabara niya tong somewhere na function sa humidifier. So, mo tong naitabo. Nasad ko para sa imo. Nasad gani ko. In fairness, mampod ka co-pilot. Warn jud ko niya. Pero gahit lagi kong ulong. Mirisi. Oo, mirisi gani. So, mooto na tawag ani. Nagpalit na lang kog bag-o, baratohon lang pod. Where are you? Uy, kadali lang. Akong camera nawala. Na nag-call sa imo? Actually. Unsa man? Tabi. Wait lang. Good morning, di ay kang Jester Blank. Hello, Jester Blank. That's my friend. That's your friend. Hello, good morning.
Kanang dugay gud ka. Kanino? Asa naman ni akong kamera? Gago man di ay ka. Dili ikaw. Akong kamera. Ang kamo man ang imong tan-awon. Kanino? Ara na. Hello. Yes, mga kaibigan. So, Asa naman ni nag-atubang na iyang kamera oy. hello. I'm back. I'm back. Okay, there I am. Hello. Kainag na akong ganina oy dulit. So mao to siya akong side story about sa humidifier. So gahi lagi kog ulo, mo to nadaot Merisi. siya niya. Karon bag-o ni siya akong humidifier and I am using an essential oil. Ay dili siya essential oil kay kabalo ba ka ang tinuod na essential oil kring kanang mga pure. Mahal kayo na, moabot og 1,900 mga ana. Uy, 900 or mahala 1,000. ana. Uy, di ko ana. Yung anak kagamay nga bottles, Oh? yung anak kagamay nga bottles kanang murag 2-inch, sometimes 1-inch bottles, mga tag 900, 1,000 na siya. Kuan man guna sila kanang mga oil kanang murag distilled unsa tawag ana. Na sila process ginabuhat ana extraction sa oil manang mahal kaayo niya Kuyawa. from in the purest form jud. Oo, so mo nang mahal sila. Ako ang gipalit tong synthetic oil lang. Kanang kuan lang, kanang chemically manufactured oil. Mao ba? And oo, so baratohon lang na sila 100. Tapos kuan kana ang scent karon sa akong room is bamboo. I like that Yes. scent. I don't even Mm-mm. know what that scent is, but I like it. It's really very lovely. Tas sa sala akong gibutang na oil dito kay sunflower oil. Pero puro synthetic. Okay. Okay. Oy, how are you? Ikaw na pod. How are you? Ambot to yun sa man ako ang ikuan eh. Unsa man ako ang... Mag-unsa man mo sa kay Valentine's. Ay, tama. Hala, Sa atong tama, mga di ay no. listeners, sa atong listeners sa Spotify, kay among, as of recording, it's Valentine's Day, February 14. Meaning, Happy Valentine's Day. So, mag-unsa ka karong Valentine's, karong adlaw, kringkay. Ambot lang magunsa ko karong adlaw. Mag-dinner out siguro me. Kauban na amo ang anak, alangan, kay di man na magpabilin, wala man pud mi kabilinan. Mo na kaming tulo. We're gonna go out to dinner, I guess. Pero di ba nagkakayog tao na ron? Oh, that's what we're trying to avoid. We're trying to avoid the traffic. So, gahapon nag-istoryahan namin ni Nathaniel, kaya ka? Si Nathaniel. Oo. Nag-istoryahan namin kagahapon na nagkasinabot namin nga magpalit lang mi sa palengke og shrimp. And then we will grill it. And then naaman mi kuan diri ka ng kubutan. Sa atong listeners, ang kubutan is a giant squid. Naami kubutan diri gihatag sa ako ang father-in-law, mom-in-law. Gihatagan mi lang kubutan. So himuon ako siyang calamares. And that is what we will do at home. That's nice. Valentine's at home. That's nice. Kay balo ka no, dili ko ka dinner diri sa balay kay kapuyan ko magluto. Nya, gusto lang mi ma-relax. Pero basin dili mi ma-relax sa mga mi sa gawas. Basin ma-change akong mind ani katungod sa traffic. Basin. Basi mag-grab na lang mo. Basin no. Basin. Oo. Pero nice man pod magkuan lang mag-stay at home lang sa kung naamoy plano mo gawas, maybe late na kaayo sa gabi para dili traffic. Like late comers mo sa restaurant ana. Kanang manirado na mi ma'am. Ay, wait ana. lain na po na ano, basig luwaan na tong pagkaon na. Ay, dili, ay, grabe po. Mong balibad sila. Anong madawaton man dyan mo nung sa? Balibaran di mo. Ganino. Ay, kabalo ba ka? Na ako'y update. Nakita lang ako sa akong newsfeed. It was shared by Daily Mail News. Nga, new evidence are found that Kurt Cobain's death was not suicide, it was homicide. Hala? Di ba? Diba? Oo. Kung wala mo ka nakaibalo guys, kana si Kurt Cobain guys. Sikat man gina siya no, vocalista sa Nirvana no. Oo, sample. She has me like a Pisces when I am weak.
Ano? 'Di ba? Dili ba? Kay kanang 'di ba sikat man na siya. Tapos sa una pa gyud ni siya nga issue guys, nga naadoy naay kontrobersiya ba ang iyang kamatayon. Kay ang sayang pagkamatay guys, nag-suicide na siya. Mm. Mo na yung nahibalaan sa tanan. Pero karon nganong naamay ni gawas nga homicide. Dahil lang ato adong i-confirm kung legit ba to nga page akong nakita kay basi kuan lang to siya kanang mga conspiracy pages lang ba ito, dahil lang. Daily Labi yung mga Mail, di ba conspiracy tabloid pages. man na? Daily Mail Australia day ang nag-share. So Kurt Cobain's death was homicide. Shocking new investigation questions suicide ruling. O moto. Di na to basa ng news. Basta kay mo na ang update. Homicide day no ang iyahang pagkamatayon. Kuya wano after Pero how many decades? this is not official man siguro. Basin naalay nagkuan. Basin naalay nagbuot-buot ba? Kuno. Nga Aha. homicide. Mhm. Dili na siya official ruling ha. Basin lang nga naay dili ko sure ani kay nabasa nako siya murag kadali lang kaayo gi-skim ra nako. Murag naa lang siguro private investigator lang siguro or unsa ba nga nagpagawas ana iyahang sariling iyahang personal professional opinion. Personal Mm. professional opinion niya nga homicide ni siya. Unya, sa una pagid kayo ni siya na issue bisan pagkatong time na namatay siya 1994 man yata. Sa una pagid ni siya nga issue nga homicide kay imposible daw lagi ma-suicide siya kay high daw kaayo siya, imposible daw kadaog siya sa baril mga ana-ana. Unya karon na sila Mm. gipagawas na ingon ani. Questionable. Labi na to na yung mga fans ni Kurt Cobain. Ang mga fans niya, no? Lahi yung mga fans, obsessive. Oo, obsessive siya. Obsessive yung mga fans. Na siya cult. Mm. Na siya Kurt cult. Oo. Na siya yung ata. So, wala lang. Gi-update lang tamo. Kaya basi gusto ninyo mag-wild or unsa ba na mo gusto mga feelings na ipagawas. Ipagawas lang ninyo. Ano, Di God? basaha sa ninyo ang article. Tanawa sa ninyo ang article Oo. online. I-share lang namo, but we're not confirming. Of course, alangan kami mag-confirm. Kami din ang coroner. Kami din ang forensic pathologist. Kami din ang mga forensic investigators. We're not those people. We're just sharing it with you. Kaya para kung gusto ninyo mag-wild or mo react, go. Di ba? Ano lang na siya, guys. Mm. Napa ko isa ka update. Oh, kisa pa. Si Britney Spears, karon lang ta nakabalo, but it was done on December 30. Si Britney Spears gibaligya di ay niya iyang catalog ring, the full legacy. Full legacy catalog, meaning all her songs up to December 30. Hoy, kadali lang. What happens now na nagibaligya niya? Napa siya royalties na makuha? How does Wala. that work? Wala siya makuha. When you sell your royalties, when you sell your catalog, you will not get any royalties from those. So if ever na ma-license iyang songs for movies, for series, shows, whatever it is na kutay gusto i-cover iyang song, gusto i-sample iyang song to a future artist na kanang gusto di ba daghan kayo naga-remix karon murag si Dua Lipa gikuha nila ang katong kanta sa Daft Punk, di ba? Murag ing ana ba, if ever lang na naay gusto mag-license sa iyang songs, she won't get any royalties moving forward. Mao ba? She won't make any money from those anymore, but she can still perform, to clarify. She can still perform her songs. Okay? Pero dili siya makadawat og royalties if ever it's being licensed for whatever, like for movies, for sales, for covers, for samples, or sa basta yung ana. So never, dili na siya makadawat. And wala lang, dili siya impactful sa atong lives. Pero Dili man. dili siya, pero marag makuan lang ko kay ngano gibuhat po biyan ni Justin Bieber, if you can remember. Oo. He sold his catalog
full legacy pud to kato nga time ha, at the time nga pag sale niya up to that point kung unsa iyang song gibaligya pud niya $200 million. Tapos si Britney pud is at the same value, 200 million ra pud nga Mao naman nga ba? mas daghan man siya, 'di ba, mas 'di ba mas kuan man si Britney. Murag dapat mas mahal. It sounds like dapat mas mahal dapat si Britney. Tungod Mas siguro sa valuable iyang dapat. sitwasyon karon, desperate move siguro ni. Feeling nako desperate moves. There are some rumors na nganong gibaligya niya. Mm. Kay um nado siya sa tawag ani financial situation right now, financial pressure where the rumors are maybe there are mounting debts or tax issues or heavy spending patterns, or she is in danger of going broke. I would actually believe this, getting heavy spending patterns. Kay, di ba, bago lang siya nakagawa sa conservatorship, Mm. di ba? Recently lang, 2021, di ba? O Dili sa pod batong siguro year, 2021. Kay nga 2022, na nakadugay. 20, Amot lang. 2021 kring. Mo ba? Tapos, oo. So, ibig sabihin, wala na yung nag-manage sa iyaha, including her finances. Kay she is her own person na. Dili na laing tao ang nag-conserve sa iyaha. Siya na, iyang sarili na ang nag-conserve sa iyang sarili. So, karon yun sa niya iyang kwarta. If you can browse her Instagram feed, she is going on unlimited vacations. Wow. Tapos, I think lang ha, kay pag naga-vacation siya, gadala siya friends. I think libre jud pud to ang mga friends. Tanaw And ni if mo you no? do it, of course, and if you do it often, of course, mahurot imong kwarta. Dili man na anli. Maski yun Dili. sa pakakamilyonaryo, kung perminti ka ing ana og lifestyle, mahurot yun na. So, I can believe that. Feeling na ko mo ng dahilan nga nung she's going broke. But that's a rumor. It's a rumor. Dili ko naga-confirm. Pero kung mag-browse lang po ka sa iyang feed, makita man nimo iyang lifestyle. Makita man nimo. Mm. Sige di ay siya Mm. bakasyon di ay. Feeling nako ga-drug siya. Ga-drugs? Mm. Unsa nang drugs? Oh my God. I hate drugs. I hate drugs. Di ba taw? No? Makuha nimo. But anyway, mo to, wala lang. Mm. Yeah, mo to. Some of the artists that also kanang sold their catalog are Bob Dylan, Bruce Springsteen, Stevie Nicks. Aside from Justin Timberlake po di ay. Mo ba? Gisel po din ang catalog. Mo ba? Kuya, nun. Karon pa ko. Karon pa ko, wala ko kabalo nga gisel din ni Justin iyang catalog. Or Mao nakalimot ba? rata. Nakabalot ta sa una pero nakalimot lang. I don't know. No, wala jud ko kadungog ani. Si Justin Bieber noon. Mm. Nakabalo ko. Pero si Justin Timberlake, wala ko kabalo nga yung ana day ang sitwasyon niya. Gibaligya po din niya yung catalog, Mm. 'di ba? Sumuot to. Mao lang to siya guys, akong update sa inyo ha. Pero dili jud na mo atong topic. Atong topic karon kay Nag-record ka Oh. sa imong local. hala. Wala. Oh, sige. You gotta Nakalimutan. record now. Maapas pa. Pwede pa na. Wala man naglain imong tingog so far. Hoy, kabalo ka nga nung wala naglain akong tingog so far. Nga naman. I think the clipping, aside from what I told you nga naka-on ang audio enhancement, I think my computer's hardware is slow. Di siya kaapas. Why? Because, di ba I have a game. Oh. So whenever I turn on my game and work, let's say kanang naga sticker ka tingod ko. Hmm. Tapos naka-on ang Chrome Edge, then naka-on ang katong game, then mag-on silang tanan at the same time. Kay maghang akong mouse, mag freeze, mag-ana. Nakita na akong task manager, di ba you can see from the task manager sa Windows, you can see from there nga, naa siya murag performance tab. Sa performance tab, you will see all of your hardware, which one is working hardest.
na ay CPU, na ay memory, na ay disk katong hard drive, Wi-Fi o GPU. Di ba na graph, it's running, right? It's Mm. running. Makita nako ang disk nako sa OS ang 100% all the time. Da. All the time siya 100%. Oo, then nung tanong kay Copilot, Copilot? Ah, kay lagi tanan jud Ah. involved jud si Copilot sa akong kinabuhi. Gisend ako saya tanan akong specs. So if you're using Windows, you can check your specs sa system info, or if you have CPU-Z, you can download and export your system specs and send it to Copilot. Tapos diyan na siya nga hinay do akong hard drive. Kay daan daw ni siya nga SSD. It's an SSD but it's not the newer SSD. It's an old SSD. Mo ba? Ang iyang read and write is only 250 megabytes per second. So nagpalit ko bag-o lang gyud og bag-ong SSD, which is now called NVMe, and it's at 3,000 megabytes per second. Layo kay no. Mm. From Amazing. 250 read and write to 3,000. So karon no, magtanong ko sa akong task manager, halos zero ang percentage sa mga process. Ang CPU nako 45 lang. Ang CPU nako 45% running lang, ang memory 46%, SSD, NVMe 0%. Ana good. So mo to, daghan na nako gi-share eh. Well, nagastorya ka na. Nagatanaw po ko sa akong task manager. Naunsa na ni siya. So nakita nimo unsa ang problem karon. Makita nimo kung unsay nagatrabaho. Ang nagatrabaho sa kuha kay ang memory. Mao na. Pila day mo memory karon? 16? Oo. Dugangan nimo 8. So mahimong 24. No, wala na ikadugang laptop rabay ako. Wala na Dili o slot. ilis dan jud nimo siya. Ayun Katong na. existing nimo ra RAM. Ilisan pa na ako. Is- Baguro ba yun eh? Ay bago di. Baguro man eh. Kano saan eh? Last sorry. year? Sorry. Amo to. Di ba? Nakatuon na pud mo sa kuan, ano mo natun-an. Ako natunan. Sa task manager ninyo sa Windows, sa performance tab, makita ninyo nganong hinay inyong computer. Which of the hardware listed is being worked overtime, every second of every day. So mo na siya. Hala oy, daghan na kay mong natunan sa kuha. Tama na, dali lang ta kutob, guys. Bye guys. Ayaw sa oy naapay. Napatay? Kaniya Topic. tong topic karon. Oo, mo ni siya. Kay Valentine's man karon, I figured recently I watched a documentary nga kuan. It's called Deadly Women. Mm. So, isa sa episodes niya kay nakuan ko, wow, kuyawa ani oy. Kuyawa kay siya nga episode. So mo ni siya ako itakal sa inyo ha. Okay? It's called The Lonely Hearts Scammers. It's relevant to Valentine's Day, but it's true crime in history. So mo na siya atong istoryahan karon. So history na ni siya, like dili na siya bagong latest. Dili ni siya bagong latest. Oo. Actually, sa kadaan niya, newspaper pa ang ginagamit ani nga time. Wala pa yung online sa una. So mo ni siya, unsa din ng Lonely Hearts Scammers. First, let's talk about the Lonely Hearts ads. So sa newspaper, di ba na ay ad portion? Unsa tawagan na diya? Ad, basta sa ads nga portion, sa pages, ad pages. Diya nga part na ay Lonely Hearts nga section. Okay? In the early 1900s, newspapers began running Lonely Hearts or matrimonial ads. So mura ni siya Tinder. Ay, di Ato mo na nga ilang time. dating sa unang panahon. Mo na ilang dating sa unang panahon. These ads were precursors to modern dating apps. So strangers seeking romance, companionship, or marriage. So mo to siya ang Lonely Hearts ads. So mag-post ka sa imong sarili. I-post mo imong sarili as available sa newspaper. Okay? Single ka, single. Single ka niya. You're okay, tay ingani my name is Darling Dili ni advice. Darling Dili ni advice. I'm 38 years old and I'm single and ready to mingle and I live in blah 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 blah. Ana. Oo.
Ana na siya kring Mm. sa unang panahon. So, kung naay makakita sa imong ad, wow! Ano, ay nag-match ta, gi-match ko ni sa akong sarili by the brain. I-match nimo sa brain, ay kani akong gusto. Oh, ganahan ko sa Magkita iyang mo. introduction. Oo. Magkita mo. So mo na diya magsugod ang inyong pag-meet. Mura siya Tinder pero old version. Mm. Very very ancient version siya. Okay. So kaning Lonely Hearts ads, kani siya guys kay kuan ni siya murag nag-breed diri ang kuan kanang mga scam. Kay sa unang panahon wala biyay verification. Mm. Pwede man ka mag-send og ad nga lahi imong pangalan. Ay, uno. Oo. Pwede ka magpadala og ad sa newspaper, ay ipaki-post ni akong ad be, pero lahi jud imong identity. Dili Mm. ka si Kringkay, ana ba? Mm. Oh, Mm. gusto lang jud ka mang scam, ana god. So, kani man kung mga tao nga nangita pod og kanang mo tan-aw sa Lonely Hearts ads, mga lonely man gud na sila Kring. Gani pod. Nganong mo tan-aw sila sa Lonely Hearts ad? Kay lonely gani no, mo gyud nganlan nga Lonely Hearts nung sa demo. Mao gani no. Kay lonely nangita sila og kauban kay lonely gani. Gani no. So meaning vulnerable sila ng mga tao. Mm. Oo. So they're likely to be duped. 'Di ba? Kay Mm. ana ba kanang desperation, may I help you? Ana god. So mo to. Many victims sa mga Lonely Hearts ads nga na scam kay mga widows, immigrants or people isolated from family. Siguro kay walay advice from family. Ana god. Wala sila kauban, wala sila kastorya, Correct kong. wala sila kaingnan sa ilahang mga desisyon sa kinabuhi. Uy, magpadala ko diri sa Lonely Hearts. Oo. So mo na siya. So the scammers exploited emotional loneliness as much as financial vulnerability. So mo to. So in the early 1910s, ani ni kadugay kring ha. In Mm. the early 1910s to 1920s, police departments were already warning about these kind of scams katong sa Lonely Hearts ads. The con artist, kutay ikaw ang scammer, would promise marriage, and then gain access to your savings and then disappear. Pwede ra ba ginabuhaton sa una wala may CCTV no? Mm. Yeah, walay trail of evidence like walay mga chats kaya mga chats karon recorded, 'di ba? In the Mm. cloud. Mm. Even if you Makita na delete your tanan. messages, Mm. yes. Even if you delete your messages, the police can simply issue a warrant sa Facebook or sa WhatsApp or sa Viber or sa Discord, and then they can release your messages, the Mm. information saved in the cloud. Ana good. Pero sa unang panahon wala trail, so they can't follow around scammers. They can just simply disappear. Pwede ra kayo na nila buhaton sa unang panahon. Wala pa'y tracking sa una. Pwede pa kayo. Oh, wala pa. Bantog daghan Wala kayo pa. nag mga ingon ani na crime sa unang panahon kay dali lang kayo na buhaton sa una ba? Also dagag serial killer sa unang panahon kay mas para sa ilaha nga time mas sayon buhaton ang mga Mm. buhaton nun. Mm. Oo. Oo. Dili ka madakpan. Okay. So kaning nganong nagstorya ko about Lonely Hearts kay kaning episode na ko natanawan sa Deadly Women talked about Martha Beck. Si Martha Beck ang ginapasabot nga deadly woman dito sa Deadly Women nga series. Mm. Okay? Pero kuan siya, kanang true crime dyan ni siya, guys. Si Martha Beck actually, jud, kay Lonely Heart jud pod ni tanaw siya sa ad, kay nangita siya og love. Mm. Ana god. Mm. She's very, very lonely. She's very, very vulnerable. Karon ang iyahang na match sa iyahang sarili kay si Raymond Fernandez. Oy, murag Pinoy lagi na. Scammer dyan yung mga Pinoy, no? Murag Pinoy ba kay American first name niya, Spanish last name. Mo gani, no? Tama ka rin, tama. Anyway, si Raymond Fernandez ang iyahang gimatch, di ba? Karon kay si Raymond, kay scammer man siya. Ay, di ay ba? Oo. So, gusto niya scamon si Martha Beck. Oo Diba? niya. Oo.
Pero ani ni siya guys, katong si Raymond Fernandez Manggod, dili siya Pinoy. Kuan siya, Spanish yung parents pero raised in Hawaii. So, kuan siya, first generation American Spanish. Mm. First generation Latino in America. Ana good. Mm. Then, nakulong siya for theft sa unang panahon. Sa una na gani kayo nino, 1910s. Tapos sa una pa nakulong na siya for theft. Paggawas niya kulungan, na-discover niya nga, ay, pwede rin ko mang-scam og mga babae diri sa Lonely Hearts ads. Ana good. Nya, Mm. kanipod si Martha Beck, for your introduction, she was born in 1920 in Florida and she struggled with health issues and social isolation. Medyo chabihon po ni siya, Kring. Ang portrayal sa iya sa documentary, chabihon siya. Di ba? Thick girl. Ana good. Dili po na, She worked ano lang, basin, mali po na ang ilahang portrayal. portrayal. Pero na may mga pictures sa unang panahon, Kring. Sa deka. Na picture si Martha Beck. Okay. Black and white siguro, pero naajod. Oo. Tapos, she worked as a nurse and later at a children's hospital. She longed for romance and stability and often feeling rejected by traditional dating norms. So, she turned to Lonely Hearts ads seeking connection. Okay. Lonely gid siya. Lonely gid siya. Ya mo to nga pagtanong niya sa ad, wow, Raymond. Ano siya? 1947 ni siya, post-war. 1947, nakita niya ang ad ni Raymond sa Lonely Hearts. Ano siya? Wow! Wower! Ano siya? So she quickly became emotionally attached and moved to New York to be with him. Ay, wow. Paspas ra kaayo ang panahon. Yes, quickly. And when she discovered na si Raymond kay scammer, wa siya ni hawa. Ay, ning join. Di ay siya. Ning Jowen siya. Di ay Mas ba? napamahal. Ing ana siya ka vulnerable, Kring, sa ka-desperate niya, sa ka-desperation sa ka-desperate niya nga babae. Imbis nga mohawa siya kay red flag kaayo ni si Raymond, ning Jowen siya. Okay? Ay, di ay ba? So, they became a toxic partner built on obsession, jealousy, and dependency. So, mo na siya. So, karon kay Jowen naman siya, partners in crime na sila, di ba? Mm-mm. So, magapadayon ni si Raymond og pose as a charming widower, biyudo, na nagapangita og bagong asawa noon sa Lonely Hearts ads. Masking sila na gud ni Martha, pero batayon siya sa iyang scam. So, mag-post ka po siya sa Lonely Hearts ads. Tapos, ang mga babae, in love, kay medyo, kuhan siguro ni si Raymond, no? Charming siguro ni siya, gwapo. Ano dyan na yung mga Basin scam? na hitsura. Basin na hitsura. Kahit syempre kuan siya Spanish, di ba? Basig na Riz. Basin, no. Rizda. Oh. Di ba? The jaw is 90-degree angle. Lain na po na. Lainan mo ng 90-degree angle na jaw eh. Pero di ba, mama na ilang mga ana-ana, di ba? Mga Johnny Riz Bravo nila. ba? Johnny Bravo. Oh, Johnny Bravo ba? Anak, good. Oo. So, katong mga kasagaran po nga gina-scam ni Raymond, pilian man niya, Kring. Not everyone is scam. Kay kung tanaw nila nga, FYI, FYI, mura jug ako ang nag-ingon, no? Pero, according to FBI behavioral analysts, Diba? pero dili to ako. Pero according to them, the best behavioral analysts are not the FBI. It's actually the sociopaths and psychopaths. Sila jud ang the best behavioral analyst because they can smell their victim. They know who to victimize. 'Di ba? So, mo na akong napasabot nga si Raymond dili niya piliun tanan. Kay kung tan-aw niya nga I can't manipulate you. Murag ana god. Dili na nila pilion, Kring. Dili na niya pilion as Mamili katong di scam. Mamili niya, most likely mga tiguwang, mga older than Raymond ang ma-scam. So
Karon ang ginabuhat nila Kring, according dito sa episode kay kuan kanang si Raymond, uyabo niya katong lonely heart na tiguang na babae, and then mag-move in siya sa balay sa katong babae, 'di ba? Siya di ang mag-move Tapos in sa balay sa babae. oo, kay walang-wala ba sila no, muging nang-scam nga way mga kwarta, mo to mag-move in sila sa balay sa babae. Nag-scam nila. Tapos, mo-move in pod kuno ang sister kuno ni Raymond nga si Martha. Nagpanggap siya nga sister. Mm. Oo. So, she's pretending to be his sister para sabay sila mag-move in. Ana god. So, muna siya ang setup. So, pag naana siya sa sulod sa balay, toxic kayo kring kay syempre, nagpretend gani nga uyab no, i-exploit for money. So, usaon pag-exploit further, 'di ba mag-sweet-sweet dapat si Raymond? 'Di ba iyang Alangan. lambing-lambingon. Manilos man si Martha. Ay, oo, oy. Manilos na Oo. siguro, no? Makita man niya mo to iyang waklihon, iyang anak god dito sa documentary ha, waklihon niya or atik-atikon niya kanang he needs his rest ana don't disturb his sleep ana dapat ka nang separate mo bedroom mga ana mag-apil-apil kay kanang kuan siya kanang manilos lagi dili Gani, siya no? sister og actingan Dili makuan niya siya kaya. dili niya kaya ana god Mm. oo tapos karon ang ilang ginabuhat kay buhatan nila og kanang life insurance policy mo it's a very tale as old as time. Oh, mo na gyud ni ang literal tale as old as time kay ang time diri 1940s. So perting Buhatan nila og perting taon. insurance policy unya pagkauman. Pati yun nila. Diba? Pati yun nila ang kuan. And one of their victims kay single mom. Ala kaluoy. Oo, dili pud kay to siya tiguwang pero na smell lagi, 'di ba? I told you kani si Raymond kay psychopath, sociopath man siguro ni siya. Na-smell man niya nga tong single mom nga di kayo tiguang. Na-smell niya nga vulnerable kaayo, ang manipulation nako ani mag-work. So isa po to silang victim. Napoy ubang victim tiguang pero siya ang katong single woman, siya to isa sa mga batan-on niya nga victim. Single mom. So mao to nga na ano nila na sa tawag ani, patay nila for their tawag ani insurance money or sa ilang savings jud ana god pati yun nila kring. So mao to thankfully na-arrest sila tong 1949 kay ang isa sa pamilya sa victim na nagkuan na naghinala na ba nganong wala na contact ang ako ang kuan auntie ba diha or ang ako ang relative ganun wala naman ni nagapadalag letter. Actually ang ani gyud ang pagdadakop sa lakring. Ang ilang last na victim is tigulang, 'di ba? And then to what's tawag ani? To continue using her savings pod, they were constantly writing letters to relatives. Na I'm fine here, how are you? Magana sila. Pero Nagpanggap di ay sila na sila ang biktima di ay. Pero patay na ang biktima, ana. patay na ang biktima pero ginapadayon gyud po nila og oh I'm gone. What happened? Wait, I'm gone. Ay! Kaya naagyapon ko. Wala na. Pero naagyapon ang voice. Nagyapon ka sa voice. I can still hear you. Kabalo ba ka na lobat akong phone? Ay, di ay ba? O sige. Wala na kay camera. Sige, magpadayon lang gyapon ko. Wala to lang ako ni mod 2%. Ay, na kay charger dira. Naa. Okay. So, mao to siya kring no, di ba ginapadayon nila padala og letter pero dito sila na mali. Because one of the relatives na naka-receive sa letter was immediately suspicious kay dili man kabalong mag-typewriter. Typewriter lang gamit sa letter. Dili ka balong mag-typewriter akong auntie. Tiguwang ni. Kung mag-write nig letter, handwritten.
Ay, mao. Naa sila'y pattern Oh. at least kani siya nga biktima, ang iyang pamilya, constant ang ilahang communication siguro. Kay kabalo man There sa is pattern. oo niya, wala man po ila communication style yata in those times aside from telephone. Murag kuan man siguro kring letters man jud siguro ang primary sa unang panahon. Mm. Am I right? Basin, oo. 1940s man eh. Oo. Pero nanay telephone anin nga time uy. Kaning 40s. Naana uy. Tapos mao to na nadakpan na sila tungod ato. Then makatawa ko sa ila kay sa courtroom god, 'di ba nadakpan na sila and then they had a trial, 'di ba? Public trial. Katuonan kay sila kay ilang behavior sa courtroom is affectionate and united and unapologetic. Mo ba? Mm. Mo na siya. So mo na to guys ang ako ang i-share sa inyo nga story karong adlaw diri sa ato ang episode karong special episode for Valentine's, 'di ba? Mm. What did you learn from this? Oh, na yung mga nga. Na-pressure ko. Kanang, wala ko Na-pressure na-learn. siya. Na-pressure siya kay nganong na doy lesson learned. Na-quiz. Ay Patay. quiz. Naay quiz guys. Gi-quiz Patay. okay. Quiz question number 1. What is the year of Ako baan ko? mo gani dapat makulbaan jud ka. Anyway, my camera is back and I'm Mm. setting it up. Wait. Ala oy. Dili di ko kaabot. Ay, ani, pwede. What happened? What Okay. happened? Dala. So what happened? Wala na, nawala ang focus. Everything's so blurry. Kana jud nga kanta. Naligid tay mga ing anak ring no. Kitang duwa ba ay actually atong pamilya yata siguro. Natay batasan nga kanang pag natay isulti nga one word, ikuan dayon nato, isong. Ma-associate yun siya sa song. I don't know. Feeling na ko, ano siya, kanang common siguro siya sa mga musical people. Charot, musical people. Dili man ta musical people pero kuan siguro kana I don't know, ngano yung anak ta no. Basta Kada mo na, nag kanang Kutay mo, nakaka-istorya anak ka na nga. isa ka word. or Maka- phrase. Or phrase. Oo. Kada ko tayo mo yung kag I don't want to be alone. Yung mukha tayo, cause I'm all alone. There's no one here beside me. My problems have all gone. Mo na dayon ta. Or kana mo yung taga ng I feel so alive. I feel so alive. Mo na dayon ta. Oh, yung anak man ta? I'm still alive. Uy, nga no, frozen na imong camera do. I don't know. I tried. Ay, wala na. Dili na siya frozen. What's going on? Hello? Ay. Ano na hello? Nga, dili man mic ang problem. Hala, oy, balik. Bali na. Nabalik na ang camera. Bili na mo, bali. Yes, hello. Yes, hello mga kaibigan. Yun na yung ani naman ni oy. Di lagi siya magbalik ring. Ay, pwede man sa camo, di ba? Pwede sa kamo? Ambot lang. Sige daw, testing nga daw. While you're waiting, shout out kang Jester lang gihapon. Valentine's daw sa ato ang duha. Naminaw na po siya tabi. Hello. Hello and happy Valentine's pod. Asa man? Oh, dara na nagbali, di ba? Hala na, I rotate gidi ay. Wala ko nag-rotate. Nag-rotate to siya iya ha. Ay, okay. Pero na-rotate sa camo. I didn't see. Before I saw it, nagbali na siya. So, I don't think there is. Ay, naa kring. Na ano? Naa siya. Mm. Okay, nice. Very Okay. nice. So, mo to, sa lesson na learn. Don't be
trusting of strangers. You gotta Ay, get to know it's them. lisod kayo na i-advise. Nga There are naman. people dyan. There are people dyan na gusto lang dyan magpa-scam. Luya po, doy. Na wala dyan kayo mahimo. Na dyan mga tao nga ka ng vulnerable, ano ba? Very naive. Vulnerable pa niya. Naive pag yun. Combo. Oh. Combo sa maskam. Congratulations, you are the perfect victim of a scammer. Feeling ako kring nag-freeze akong camera because of the lobat. Lobat siya. So, sagdi na lang. At least na ako yung thumbnail diha. Okay na na. Okay. So, mo to. Ako na-learn is kanang, wala lang. Kanang nag-example lang ko nga, even in the old times and in the new, naadyo mga tao nga ma-scam. So, and masimutan mo sa mga sociopath, psychopath, mga narcissist, masimutan mo nila. Narcissist like people who they can manipulate. Karon kay uso na karon ng kanang mga on the phone scammers. Ay sabagay kay sa una pa man ginauso siguro ang on the phone scammers. Masimutan mo. Gikan pa lang sa inyuhang tingog. Ilaha mong gina social engineering. Dapat mga bright gid ang mga scammer, mga no, ginatuduan siguro na sila sa ilahang boss amo pud siguro. Ang mga naday boss ang mga scammer. Bossin. Buhay. Bossin. So, Dili lang takutob, guys. Dili lang takutob. Unta nalipay mo sa mong episode. Basta hindi ka nang nagtapok mo sa inyong friends, wala na mo yung mastoryahan, hilom na kayo mo, at least na mo yung story. Story time, na mo yung story sila. Uy, kailan mo atong lonely heart scammers? Sa una pa ng panahon. In 1910s to 1920s. Kabalo ba ka, ang 1990s, they call it the late 1900s. Kisa. Nakita na ako sa Reddit. Pero tinood ba? Kuan ba? Politically accurate ba ng the late 1900s ang kuan? 1990s? Oh, lain kay paminawon. Dili, uy. Murag turn of the millennium. Tama ba? Dili ba? Lain, no? Ambot lang. Ambot, eh. Lain kay paminawon, the late 1900s. Wait, di ba 20th century man ang 90s? Oh my God. Dili ko masagot lang. Dili ba di ay? Ambot, eh. Pautanas ko, pilot. Are you asking ko, pilot? Ano na ko? Yes. Wait. Akong kamera ba nabuang na dili? Nagyod siya muliho. Nagalihok malagi na ganina kung tarugo ni mo. Okay, now, my question is, sa co-pilot, is the 90s 20th century or late 1900s? Ana akong question. Ano siya na? Great question. And the answer is actually both. Mo ba? Ano siya, depending on what you're trying to say. So here's the clean breakdown so you can use the right phrasing in your podcast. Kabalo na siya mag-podcast ta. 1990s is equal to 20th century. The 20th century covers 1901 to 2000. Okay. So yes, the entire 1990s falls squarely inside the 20th century. And the 1990s is equivalent to late 1900s. Tama po. It makes sense. Lain na in the late 1900s. Uy, kadugayan ani after 60 years na mga historian. Ang tawag niya sa mga 90s children, kaya in the late 1900s, the children would play kuan kan natigso in the grounds of Davao City. Mo na sila. No, the 1900s refer to the years 1900 to 1999. So the 1990s are also literally the late 1900s. Gani no. So, ana si co-pilot, which phrasing should you use?
it depends on the tone you want. So if you want to use 20th century, it sounds academic, it sounds clean, it sounds historical. Pero kung moingon do kag late 1900s, it sounds more dramatic, nostalgic, and slightly humorous. Alam ka no, nagets niya. Nagets po nako. Uy, ano siya ano siya example, ano siya example. Britney's debut dropped in the late 1900s. Oh my god. It's so funny. Oh. Funny lagi na. Uy, ganahan ko sa imo ang ano, nugget karon. Ganahan ko sa nugget nimo karon. Katong Hmm. late 1900s. Ganahan ko ana. Pero kung camera wala naglihok, sige padayon nagstorya diya. Wala na ako kabulon sa akong istorya. Tara na, next episode. Goodbye, guys. Oh, ni kuan man lagi na imong kamera. I-try nako nakuan kanang tawag ani, na front camera na lang for the sake of camera. I-front camera na lang nako para mulihok na ta. Okay. Front. Oh, sige. O nya, maura to, Okay. guys. Mao na ni ang Bye-bye. kuan. Mao na ni ang Na, next bahalag episode. pangit. Okay. Hello, hello, hello. Uy, wala ka Yes. nag-ano. Ha? Shout out donors. Wala ka na shout out donors. Ay, ikat to. Salamat kaayo. Salamat daghang. Salamat sa ato ang donors. Tungod sa inyo ha, nakapalit mi sa amo ang gwapo kayo na microphone. Ganahan, kabalo ka no? Satisfied kayo ko sa atong bagong microphone. Kabalo ka? Me too. Me too. I like it so much. I like the form. This is what it looks like. Para sa mga nasa Facebook. I like it so much. Salamat sa atong donors nga nakapalitaan ni. Ug salamat pod sa ato ang listeners sa continued support, sa continued listening skills ninyo ug sa pag-comment sa ato ang mga episode. Thank you so much. Thank you. Salamat kaayo. And consider supporting us by donating or buying some of our merch. Just go to diliniadvice.com. Namin mga t-shirt dito, tote bags, and everything that you can find na dito sa amo ang website para masuportahan mi ninyo because our next project is cameras because at the moment we are using our phones as cameras, as webcams, using Camo app sa Windows. But if we buy cameras and we already have made a decision to buy the expensive ones, katong expensive na computer cameras, hala. Nato siya, the feature is, the good feature about that camera that I showed you is AI tracking. So it can follow autofocus using AI. Pangitaon jud kanya all the time. Even if you like, Kung lihukan ano ka, na, bagay to sa imo ha. bagay to sa ato kung tahay basta dili tapos i-recognize yun niya ang face, not the microphone. Sometimes the object that's in front of the camera is what they're focusing. So for example, ang microphone, it will focus it. So moto. Wala lang. So mo lang to guys. Mao lang to, guys. Nya diri ra tataman, guys. Thank you so much. Thank you. Wala ka na CTA. Follow us on Spotify. Wala Subscribe sa on naman isla. Oy, YouTube. mura magwala Share nagatanaw. this wala ko nagatanaw sa ato. Sa ato ang naong ko nagatanaw. Your face and my face. Okay. Follow us on Spotify, subscribe on YouTube, and share this episode. Thank you so much, guys. Bye. Hello, hello, hello. Yes, hello mga kaibigan. This is the next episode. Welcome sa episode 134 sa Daily Ni Advice. Hi, guys. Hi, hello. So mo ni atong story karon nga story ni Kring Kring. Ang atong story karon kay gikan sa Reddit. And this is a post-Valentine relevant story. Amot kung relevant pa siya, but anyway, anyhow. So mo ni ang title sa episode. Ang title sa episode, no, not the title sa episode. The title of the story is My 26-year-old friend na female. Nalibog ko. Anyway, mo ni ang title. My friend is sad. No one is excited for her wedding and I don't know how to tell her why. Hala, intriguing. Nga naman. Dili siya Valentine's relevant. Layo Dili, naman po sa oh. Valentine's. Pero nagbuot ko, so dawato ninyo.
Mm. Hala, na-excite ko kay murag na-intriga ko. Sige, go, paki-story. Asa na to? Wait lang. Let me open it. So, English ni siya, guys. So, tarungan ninyo ha. Sabtan ninyo ni. My best friend, Carly, is getting married in July after getting engaged last December. Mo ba? Congrats. Congratulations. She called me today crying because she now told everyone about the engagement and her plans for the upcoming wedding, and no one seems to be excited. And while she appreciates how hard I'm trying to be excited for her, she can feel I know something she doesn't, and she's kind of right. Ay, na-intriga na jud ko. So, na-excite siya, pero na-feel niya, ang tanan niyang gipang-ingnon nga, kaslo nako, kaslo nako, kaslo nako, pero wala na-excite para sa iya, og ngano ka ha. Nga nung wala na excite. Mm. Bisan pag nag-pretend ni si letter sender nga excited siya, na-feel ni bride-to-be nga dili siya excited. Mhm. Yeah. She has been together with her boyfriend 12 years now, though they have broken up a few times in the past. Mostly because of him. So I don't know anyone who particularly likes him. Mhm. He also didn't propose properly. He just said they should be engaged. No ring, nothing. And it is a pattern that she will beg for him to be active. He gives her crumbs, and she will try to convince everyone, even herself, that it is the best thing anyone has ever done for anyone. When talking, Kaysa, this is not necessarily bad na kanang mag-engage na walay ring. Sa ko ang experience pang god, walay nahitabo na yung anak sa mo ni Nathaniel. So, this is not necessarily bad jud kaayo ng mag-propose na walay. Actually, walay proposal na itabo. Nagkasinabot na lang ni. Ana god, oo. Pero karon man god nga karon na uso 'di ba ng mga prenup, mga engagement surprises, na mga setup, 'di ba? Na setup na ay backdrop. Yan ay mga paluhod-luhod. Murag uso kay siya karon na social if media, kuan mangguta, social media generation mangguta. So dapat naa kay i-post sa social media na I'm engaged. ganun, I would like a ring, I would like a ring, I would like a diamond ring on my wedding finger, I would like a big shiny diamond that I can wave around, talk about it. Hala, oy, lisod kay siya kantahon. Anyway, so sige pa dayon, go. Uy, comment sad ko no, nawala sa nahitabo na proposal na mo ni Junip Banan ako. Wala na nahitabo na Nagkasinabot proposal. naman. Oh, nagkasinabot rami. So okay rin ni siya. Ang nakapangit diri sa ilahang sitwasyon, kay, it is a pattern daw. Pattern man Pattern gud daw. that Nga, bare minimum ang ginabuhat sa lalaki para sa iya ha. okay. So this is a constant issue na observe sa mga friends and family sa Oo. lalaki. He gives her crumbs, which is, I guess, bare minimum The and bare everything. minimum. Oo. Oo. And then she will try to convince herself and everyone na it's the best. Okay, go. When talking about the upcoming wedding, every sentence is about what he wants and how he will enjoy the day. And there are two main aspects which I know her other friends and family dislike. Number one, no plus ones, but not in the traditional sense. But for example, I'm not allowed to bring my husband because he isn't close friends with the couple. So, not just no boyfriends and random people, also no fiancés and no husbands unless they are also very close friends of the couple. Weird. Weird siya. Usually if you invite someone, you expect for them to bring tagsa. Ani man gud ani di sa ako lang ha, kung mag-invite good ko,
um, na ako'y expectation. So, for example lang ha, kutay ako ang gikasal, tas kabalo ko na ako'y friend nga, na menu siya, I would immediately invite two people sa iyahang side. Kay Mm. kabalo ko, permi sila magkuyog. Then, Mm. if I know a single friend na wala joy partner, I would invite only one. So, di siya makadalag plus one. It's like a thoughtful but practical thing to do. Para sa kuha lang pod ni. Kay alangan naman na tanan nimong invite na isa lang ka buok, na mag-expect ka mag plus one, so meaning ma-double dayon ang imuhang head count. Para sa kuha lang, lahi siguro, ambot, wala ko kasabot, dili ko kasabot sa buhaton. Siguro para sa mga dato, plus one na diretso. Sa, Mm. in my case, halos kasagaran na akong gipang-invite kay puro man good minyo. So, gi-invite na nimo automatically ang partner. Oo. Plus one Oo, na mao ako gani na. diretso. Bisan ang Mao na katong akong mga kasabot. single na ko na friends, Aha. accommodate na ko ang plus one kung magdala sila o dili. So, magpa-RSVP jud ka, how many are you? Oh, Oo, mag-ana. nagpa-RSVP ko ato nga time. Tama. Kaya para ma-inform in advance ang caterer, ang organizer, and everything, no? Mm. Oo. Oo. Na head count ba sa Okay. mga pagkaon, sa bangko, ana. Bitaw. O nya, mo pa ni ang naka-worse pa na. Number 2 is, there will be no expenses paid for the guests. No save the dates or invites. No venue. There will be a reservation in a restaurant where everyone will pay for themselves. And if someone wants cake, they can bring one or order off the menu. Kanina gyud ang pinaka-weird, di na ko kadawat ani. Pinaka-weird na gyud ni siya. Yawa ay na lang buwad to eh. Nga man eh. Like, kinsay naghuna-hunaan ni no? Katugong nag-propose na walay ring, fine. Mm. It happened to me, it happened to you. Mm. Okay lang. 'Di ba? We turned out fine. Yeah? Okay lang. Not just fine, we're great. Yep. So okay lang. Oo. Pero lahi man gud lang sitwasyon. Karon napay isa. Dili pwede magdala og imong bana kung tahay gi-invite ka sa kasal, pero dili ka pwede magdala og bana or asawa kay dili close imong bana og asawa sa couple. Okay lang, nakasabot ko basig hunahuna nila, we have to tipid. We have to tipid, 'di ba? Mm. 'Di ba Mark? Pero buang nagkanang nagkuan siya kring na wala siya nag-make sense sa number 2 nga rule. Ang number 2 nga rule is sila day mo bayad silang kaunon. So nganon di ko pwede magdala og ako ang bana. Ako may mobayad sa akong bana di ay. Wala na dyan siya nag-make sense. Wala na dyan siya Pero basi klaro. ang point lang gid siguro atong number 1 rule nga dili magdala og friend or partner or plus one dili tungod kay ikaw mo bayad pero tungod kay dili lang jud ka close. That's the point. Mao po daw, sumala pa. Mm. But at the same time, muadto ka ikaw mo bayad sa imong kaunon. So dalon na lang nako. Kung muadto pero di ko muadto ani kani mga ani. Kung papayaron ka, dili ko mo ato ani ay. Adi man sa ingon di ta kabayad no. Maka-order man ta. Mo ato ko og sarili na kong restaurant. Mukhaon ko sa gawas. Pero murag lain lang nga ing ana de ang setting. Lain no. Oh. Anyway, padayon. Nakalain pod. To be clear, I don't have anything against someone wanting to keep a wedding small and inexpensive, even though she is not short on money, but it is her choice how to spend it. But I understand how the way she describes her wedding day sounds quite unappealing, especially since some of her guests live a few hours away and some even in another country. I tried to hint at these things in the past few weeks, and she knows how me and other friends feel about her fiance. We just gave up talking to her about it a few years ago after she took him back a fourth time. But after that call, it is clear she still doesn't know or doesn't want to see.
kuan ni ihang ano, ang ihang fiance, nasimutan ni siya. Nasimutan ni siya, Kring. Mm. I discussed from the previous episode that sociopaths, psychopaths, and narcissists can smell their people, their victim. They can smell it. And when it's you, they can smell, they will hold on to you. They will victimize you because they know they can manipulate you. Over and over Diba? again. Mm. Over and over again. And in this case, ang ilang friend na babae, nasimutan. Mm. Nasimutan. Oo. So, muna Na-manipulate gid siya. siya. Mm. Na-manipulate siya. Oo, more siyang na ano na siya, unsay tawag ana, Kring? Kanang napamahal na ka sa imuhang ano, sa imong abuser. Stockholm Stockholm syndrome. syndrome. O kabalo ko lahi ang pagkagamit sa Stockholm syndrome sa mga usual gamit niya, like katod yung mga abuser nga kanang nangidnap, may ana. Pero in this case, pwede na. Ako ni i-apply na to ni. I-apply na tong Stockholm syndrome diri. Mm. Ingani Oo. gini mga kuan, mga biktima sa abuser. Ay kana mga abuse victims ba, whether emotionally abused, physically abused, mo stick sila sa ilang abuser. Mm. Kay ambot nga no, codependent na sila sa ilang abuser. Codependent, and also basig kuan na kanang they don't know any other life. Oh, They're afraid to explore their life without that person. Kung sa kanta pa, how do I live without you? I don't want to know. How do I breathe without you if you ever go? Mga yan na good. How do oo. I ever survive? Ana. Mm. Oo. Unya, Yung ani. ginatagaan siya og crumbs, like the bare minimum na pagtagad. Okay na kaayo sa iya ha, because she is an abused victim. Oo. Para sa itong mga listeners sa abroad, I don't know if you heard of Rosel Nava's song. This is the perfect song for this couple. For this friend, for this Oh, bride to be. for the bride to be. Bakit nga ba ay kanta ha. Bakit nga ba Taas, mahal? taas, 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 mubua. Kaya basta maglisod ka, mubua gamay. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko. Di mo Gani. nga ako mahal, eto pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Tama na siya. Mm. 'Di ba? Perfect good kayo ang lyrics. 'Di ba? Oo. Sa kaning bride to be. Oo. Rosel Nava ka. Rosel Nava ka. Oo. Oo. Si Rosel Nava ang songer na nagkanta sa Bakit Nga Ba Mahal Kita. Oo. Mo ba na ang title? Bakit Nga Ba or Bakit Nga Ba Mahal Kita? Nara na dara Bakit guys. nga ba mahal kita? Mm. Oo. Kato ang atong OPM ba sa unang panahon mahilig kitag balad no. Mo Ano may gani ana ba? Mm. Murag noon jud ang Pinoy OPM sa balad. Balad jud ang ato ang kuan. Mga Renz Biritera Verano. jud ta, biritera. Oo. Oo. Ano man na no. Mm. Anyway, moto. Napay Saan man last nato na siya? paragraph. Ana pa day. Oh, Oo. sige go. I just don't know what to do and how to tell her because I think you should be able to celebrate your wedding day how you want. But also, if the happiness and excitement of her guests is so important to her, there is no way around telling her. But it might put her in a bad spot where she has to decide if she gives in to the guests' demands or stick to her fiance's plan. Dapat she should take a hint. Kaning bride to be, she should take a hint. Nga kung walay na excite, there's something wrong. Pero dili lisod kayo Kring kay wala na tayo mabuhat ani. Mm. Mo na magyud ni. Naset Dili na pa yung gyud. mind. Okay lang kung ang nag-post ani sa Reddit kay ang bride to be. Okay lang. Kay Mm. murag kung nag-post siya, ibig sabihin she's doubting. She's asking Naka-recognize for help. siya sa problem. Yes, she's asking for help. Mm. Pero in this case, ang friend man ang nag-post. So, what tayo mahimuan ni? Helpless case ni siya. Helpless, Oo. hopeless. Oo. Oo.
Kay kung ang bright mismo, wala siya kabalo sa problema, wala siya, dili na niya mabag-o. There's nothing that they can do. Kaning a friend, I wonder if na-update ani no? Pero gusto ka mamasa og comments what they advised the friend. Kani, basahon ako ni siya. Nay nag-comment diri isa na siya. What is there for guests to be excited about? Going with your unsa ni? SO. SO to a SO? Oh. Significant other going without your SO. Kay Okay. dili man Going uban ang without partner. Going without your significant other to a restaurant and paying for your own meal? Oh, it's not a wedding at all. Mura ra kag niadto para magkaon. Mm. Unya, dili pa jud kaganahan sa couple kay ngano. No, dili di ay siya walay riz ang lalaki siguro or known ang lalaki nga dili siya. Where are you? Your camera gone. Or you are gone. Hello, you're back. Okay. Ako ang nawala yata. Okay, go pa dayon. Oo. Ang ako ingon pa unta kay known siguro ni sa ilahang friend group ang lalaki nga does not treat the girl properly. Kay ikaupat na di ay sila nagbulag. Away bati, Naman away di- bati. Naman tayo friend na yung no, kanang kapoy advice. Oh, Diba yun saon mo ka ng advice sa iyaha, mo balik na pod og mag-advise pagbalik, mag-advise pagbalik. Nagoy mga ingana man ang mga content ni Sharina Balls usahay. Kanang naagoy basa siya comment. Mga advice saya, sure, tambagi ko sure, please hide my ko tayo no, hi sure, my name is Lorna, please hide my identity. Okay Lorna, mo na siya. Onya, tabagi ko sure, nagbulag mi sa akong uyab kay permiti ko niya ginapasakitan pero gimingaw ko sa iya makigbalik na ba ko sure. Kanang mga anak ko ng mga nangayog advice. mm. Ang gina-comment ni Sherwin kay sige go. Go lang. Kay ka na makalagot na good kring kay kanang saon nimo pag advice ana nga tao kung kanang siya nangita naman actually kanang mga ana nga tao nangayog advice. No, they're not asking for advice. They're asking for validation from what they want to do. For what they want to do. They want confirmation. Gusto ko makigbalik. Kung naagay isa ka friend na kumuyunog, yes. Tama jud ni. Ana ba? Oh, bisan pag everybody else is saying no. Oo. Maski pag 1 million ka tao moingon og no. Kung isa lang ang tao moingon sa iya, go. Si Sherwin Abol na to. Mao iyang sundon kay mao ang advice na gusto niyang madungog. Oo. Na sila desisyon. Nangayo lang sila og kumbaga kung sa doktor pa kanang kuan, second opinion. Nangayo lang na sila second opinion. Mm. 'Di ba? So ngano pa ma-excite mo ani nga wedding? You pay for your own meal. You can't bring your special someone or your significant other. You can't be happy for your friend. So it's not a celebration at all. Weddings are supposed to be happy, a celebration moment. Mm. So Wala gyud kadagan ba nalipay ni gid ay problema? luoy kaayo. The wedding itself and the marriage itself between this lovely guy Yeah. and this girl na dili gyud makatake og hint. Dili gyud siya kabalo nga naay problema sa ilahang duha. Oo. Sige lang, Kray. Hayaan na to siya maging miserable. Okay lang man. Kuan na ni siya. Life's lesson lang po ni. So, kung gusto ni Lord nga agian dyan niya for 20 years nga paghihirap before niya ma-realize, go. Okay lang. Mm. Namay nga nga tao, Kring, 30, 40 years, 50 years, bago ma-realize nga, ay, I'm in a toxic relationship. 50 years. Luoy Ning po ana dili na niya ma-recognize forever and ever. Ma-recognize lagi na niya. Pero one day,
siguro daghan na years na sayang. Pero sige lang, kung nga mo na ang pagbuot sa management sa taas sa Ginoo. Kung mao na iyang pagbuot nga pagiun jud siya ana nga life for 50 years. Go. Oo, naay mga tao nga ana pasagdi. Mm. Gani no? Naay nag-comment diri ba ana siya to be fair, my best friend's wedding was Hoy, nawala ka. Hello? Yan na, nawala siya. Hello? Hello? sige kog kawala. Gani no, ngano kaya? Internet na jud na or I don't know what. Pero naa kay basahon na comment unta dito ka nawala. Ana siya, to be fair, my best friend's wedding was in a free chapel and we all went out to eat together after and paid our own way. It was lovely, it was so small and intimate, no fanfare, just community. Murag, Taysa, murag, pwede ni, panghipi-hipi ni siya nga kuan, event. Mao ba naagi tao makasabot kung ganahan sa couple siguro. Pwede. Pwede. Kuan siya, very minimum, bare minimum wedding. Minimalistic wedding. Muna yung minimalist na wedding. Pwede ni siya kung hipi-hipi nga couple. O kung anong kabalo mo ang couple kay dili gani well off. Ay, pwede kring, sweet na siya. Tay nga ni no, na, kanang, kabalo mo nga, ang couple ninyo nga friend, kay kanang, gusto mo na magpakasal, pero, wala dyan sila yung money or anything, so, they will organize a wedding, but there will be no reception. So, mga na lang mo sa gawas, and you pay for your own food, pwede kung initiative sa guests. Mm. Dili gyud ingon nga kanang, ang couple ang nihangyo nga, guys, attend mo sa among wedding pero wala lang mi reception. Attend lang mo, witness lang ninyo among kasal. Nya mo ana dayon ang friend niya. Uy, mangaon pud ta ninyo. Uy, ako libre sa inyong duha niya. Ako lay bayad, okay, kibitan ninyong tanan pero ako sa couple o mo ana, kung initiative sa friends, sa guests, okay lang. Mm-mm. Pero kung ang couple ang naghangyo, masking hangyo pa na nga word, pero lain jud siya, lainan ko. Murag dili siya pwede para sa kuha. I think it only works kung close kaayo ninyo ang couple mismo, silang duha. Mm. Close kaayo ninyo. In this case, ang babae lang ilahang close. Dili sila close sa lalaki. Dili gani sila ganahan sa lalaki, no? Mm. Bantog walay na excite diri nga wedding kay di sila ganahan sa lalaki. Mao gani. Hay nako, murag lain jud, murag padulong na miserable ang buhay sa babae. Actually, miserable na daan yang kinabuhi. Mas miserable pag yun karong karong moabotay nga pagkapakasal niya. Kabalo ba mo nga bag-o lang ni nga thread 7 days ago. Bago lang. So meaning magpakasal na gyud ni siya, padulong na siya sa iyahang living hell. Padulong na siya dira. Hayaan nato siya. Wala tay mahimo ani. Kay isa pa ang nag-post ang friend. Wa antay problema kung murag nakakita kog hope kung ang nag-post ang babae. Murag tanaw nimo walay hope no. Wala, hopeless ni This siya. is a Wala, hopeless case. masking million pa ang mo comment diri kay kani nga thread taas na kaayo, dahil na kay comment screen no. Hello, itaas na bitaw siya, nag-scroll down ko. Oh my gosh. Kada ka comment. Ay, to na-comment be diri fair, ganan ko ani. ay unsa man? Ay, saman. Sige go, to be fair. Di kay na ay nag-comment kang letter sender. Unya sa letter sender nag-reply. So, naay gamay lang kayong hope pero dili gihapon siya gamay lang gid gihapon kaayo nga hope kay ang friend lang ang naadiri sa thread. Ana siya ay ana ang nag-comment o basahon ako ang nag-comment ha. Kani gi-replyan ni siya ni letter sender. Mhm. Ana siya, I would tell her exactly why.
Send her this post if you have to. Why are you dancing around it? Be direct. Tell her that you care about her. So do other people. And that's why you don't like seeing how her fiance is treating her and everyone else. That it's pretty questionable to ask people to travel to a wedding at their own expense, but not invite their spouses or pay for their dinner or even provide cake. That she may be fine with allowing her fiance to bully her into accepting the bottom scrape of the barrel, but that asking her friends and family to participate in that and be treated the same is an invitation, but not really since they aren't sending them. That nobody is going to be happy to accept. That if she wants an engagement ring and a proper wedding, that she deserves to have them, and she deserves to have a true partner who wants to make her happy. I think true friendship deserves honesty, and if the people closest to her won't tell her things she needs to hear, then she really has no one. I don't know that you will convince her to change anything. In my experience, people in bad lengthy relationships, dugay na gud kaayo ni sila for 12. 12 years. 12 years. Hold on well past the point of reason and never get the happy ever after they waited for. But at least she won't be wondering why. Nakoy ingon. Ah. Ang comment ana niya no, it's from a place of good intentions, a place of concern. Pero actually, why would we think na wala naging honest ang friend? She already mentioned that they have already told her several times and just stopped giving her advice on the fourth time that she took her boyfriend back na Mm-mm. nagbalik sila. Mm-mm. So meaning gikapoy na pud ni nga friend. I think she is simply sharing the situation here in Reddit and is not asking for balikan ako ang post. Yeah, wala siya nag-ask ko advice actually. Nagrant siya. Nagrant lang jud siya. Wala siya nag-advice. Tapos daghan pa kog nakita comment na kanang you should be totally honest with her. Send her this post. Let her read all the kanang mga comment diri para gani as what you have mentioned ganina sa nag-comment atong imong gibasa nga this person is past the point of reason. Masking unsa pa nang imong ipakita aning babae, ipakita pa nimo ning ready, ipapaminaw pa nimo siya dili ni advice. Wa na gyud na, dili na gyud magpakasal lagi na. Magpakasal na siya. Ang pinaka gwapong buhaton jud is dili na lang mo moadto so that she can di naman sa ma-realize pero she will know what's wrong. Ana lang. Di siya makasabot pero she will know what's wrong. Ana. What's wrong is our wedding. Or the both of us. Ana. Wala na gid siguro ni siya. Basin lang ba og dili sila mga to sa kasal no? Basin malain hinuon siya niya, wala na siya friend niya. Maupo ni ang gikahadlukan ni letter sender. Kung kalabanon nila, kung arguhon nila ang babae, makalaban na hinuon, ma-isolate na hinuon og samot. Mao na ang scare, unsa na, mao na ang fear di ay ni letter sender. Ipa-isolate. Uy. Ipa-isolate. Dapat manggod, kanang real talk ba? Real talk. Nya kung masuko siya kay real talk nimo ko tayo mo. Kutay, ako ang friend. Niya mo ingon man jud ko. Mo ni ang problema. Dili ko ganahan sa imong fiancé. Gina-abuse ka niya, etc. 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 Ingnon nimo no. Niya masuko siya sa imo. Bastos ka nga pagka-friend, wala ka nagasuporta sa ako, etc. O mag-away na mo. Mo na siya. Wala jud kay mahimuan na. Ana na siya. I think ang i-advise na to kay letter sender no kay give her the truth Wa one siya last nag-advise. time. Ay mo ba? Wa siya nag-advise. O sige, dili ni advice. Letter sender, dili ni advice. Give her the one last truth one last time. Kay magpakasal na, kung magpakasal na, ay naman day divorce sa ilahan no, okay ra. Pero kanang murag before the irreversible damage ba? Give her the truth. Kung dili siya kung makalaban nimo siya, kung kalabanon ka niya because of the truth that you will tell her, then
so be it na lang gyud. Wala gyud tayo mabuhat. Murag pa, we're at the point of no return. Tama ba? Wala na Hmm. gyud tayo mabuhat. Hopeless gani imong giingon. No? Wala na tayo mabuhat ani. Wala na tayo mabuhat, ani. Nasad ko para sa iya ay, unya, kuan pagyod ka na, this was posted 7 days ago, and I'm pretty sure that the wedding will be in the coming soon. In the coming soon. Sa Padulong July na. daw, sa July. Sa July. Is getting married in July. Hala, oy. Wala lang, murag na kuan ko, murag na suko ko para sa iya, ha. Nya, dili ko pwede ma-friend. Dili ko pwede, ani. Murag maglagot ko, ani. Pero actually, no, na ako'y friend nga kanang kapoy nag-advise. Hantod karon na pa siya, ang friend. Ay, Kapuyan dili lang ba? ko. Kapuyan lang ko. Pero, bahala ka eh. Anak good, bahala ka eh. Mua man ang kinabuhi. No, naadyo Wala, may good nga na friend na kapoy nag-advise, no? Balik-balik. Mm, Nya mo lang day kapoy na. gihapon storya ha. Kung mamirisi good sila, pamirisi ha good, para ma-learn jud nila ba, mosulod jud sila ato nga sitwasyon nga kanang mura na sila mura na sila sa kanang yawa anak ba kanang dili na sila ka depressed na kay sila. Paagi good, paagi ana. Alam nga na mag-permit nimo sila bebihon. Okay lang na, pinangga man jud kaniya, pero usahay ginasyagitan lang kaniya. Okay lang na. Wa naon din nimo. Paagi agud og mga kasakit. She has to learn it the hard way na lang, I guess. Oo. Silang tanan dili mga to sa wedding, no? Is that the hard way? Mas gusto ko ingana ang mahitabo, walay mo ato sa wedding, so that she shows up in her own wedding empty. Ana. Unya gusto ko na explain sa ni para makabalo siya kung ano. Kay this person is buta na daan ba? Buta na siya daan. So gusto ko na i-explain sa ni letter sender sa iyaha sa kay bride to be, explain sa kung anong walay na excite. Kung anong dili sila excited para sa ilang kasal. Unya di gyud sila mga tupod gyud. Para lang gyud ma-double down ba? Ay, pangit kaya mga episode ron, guys. sakit sa dughan, walay hope. Sakit sa dugan siya. Sakit sa dugan siya, in fairness. Dira ta kutob, guys. Nasakit na ang dugan ni Darling. Dala Alain, no? tama, Alain, no niya. Lain siya. Ano nag-post man siya sa Reddit, uy? Gusto lang siya mag-rant. It's not- May buhato ng kuha ni Uy. It's not her business. It's not her business. Ay, actually, na ngayon di siya advice, no? Ano siya? And I don't know how to tell her why. Ano siya? Sa title ba? Sa iyang Reddit thread. Sa iyang Reddit post. So, na ngayon siya advice saan pag-tell her why. I can't tell you why. I like that song. Ano yun? Gani. So, mo to. Dili na takot to. Kapangit sa episode. Lain na po ni mo, uy. Ay, magana ba? Gwapo ta na Di, pangit episode ang na to. letter. Pangit ang letter. I mean, pangit ang iyang story. We're sad. I'm sad for her. It's a good episode. But I'm very, very sad for the subject. Questionable. The subject of this story is very, very sad. It's a sad subject. Ano na lang ta, okay? Look at your script now. To Sige na send po, your tanga niya. stories, go to our website. Go to our website, diliniadvice.com, and fill in the form. Or post a story to our Facebook group, Dili ni Advice. Hoy, nako ingon ba? Para sa mga taong gusto mag-submit og topic about sa mga Bisaya gud na vloggers na nag-away-away. Send daw mig ko na kanang rundown. Kay interesado Gani, ko, no? I just don't know the story. I'm interested, I just don't Uy, know bitaw. the story. Mas makatabang pod kung naka-bullet style ang kuan. I read better if bullet style yun ang story.
Oo. Bitaw. Nya naay sections. Hala na demanding. Demanding. Oo. Oh, basta mo to. Pero I will try to read into it pero wala manggoy kanang summarization na daan kay wala ko ka-follow gani no. Who are you talking about? Is it Cindy Cinco? Oo. Kanang ilahang circle manggod sa mga Bisaya na friends, daghan manggod og involved mga Bisaya vloggers. Dili lang kay si Kabalo Cindy ba? Cinco. Kabalo mo kanang dugay na kay ko wala nag-follow ng Cindy Cinco kay tungod lagi atong katong niingon siya daghan siya power. Na ako daghan kog followers, daghan kog power diri sa Facebook. Oh, Nga na siya niabot sa iyang ulo ang kuan, ni saka sa iyang ulo ang fame. influencing, ang fame. Yeah. Dito ko nakuha na turn off ana god. Kay ganaan ko sa iya tong first kay authentic siya og content like kanang she is real even though SPG iyang content. Mm. She's a real person, no? Portraying real life storytelling or unsa ba na pero katong pag-ingon niya power nag-unfollow ko murag kuan ra pod murag kung katulaging imong giingon nga ni dakwa yang ulo pero Mm-mm. now she is involved with another issue tapos daghan kay damay no nya di ko kasabot wala Dali, ko dili kasabot gani sa ko ilang sabot. kuan o nya dili po ko interesado actually Oh, gani. pero Bitaw sa kung tinuod naay lang. pero kung naay hatag rundown sa mo bullet style with sections kana when it happened when did it start what is happening who are these people what do they do and what started the fight and what's going on now ana ba mga ana go daghan kayo kuan Daghan kay demand no para sa ato ang mga listeners. Pero oo kung hatagin man dili ninyo mo kuan interesado, okay ra pod. Uy, kanang mangita ra man pod mi og laing story. kabalupod mo no basig na ay naga-wonder sa inyo palagi mo naga-talk about anang Epstein files actually no na-realize ako ba ako Mm. lang ni dili ko Mm. interesado you know why Why? kay there are so many creators sa reels god ni Nathaniel kaila ka Mm. Mm. sa feed niya halos Epstein files ang mogawas ana god unya dagan na kay creators ang nag-cover ani. Dagag coverage ni ba kumbaga worldwide ni siya nga coverage. You don't need us to cover it for you. Kay daghan na kaayo. And I know sometimes naga-clout chase me but in this case it's not worth clout chasing this kind of issue. Kay luod It's way too deep. and deep and also kanang basig mahagbong ta sa conspiracy theories na ani kay kato mga nangaon og mga bata ko no it's so deep and so conspiracy sounding I don't like that. wala It's disgusting. It's too deep. It's too heavy. I don't like gani it at all. I don't like it at all so I don't like it at all so dito na mo pananaw sa uban nga nag-cover ana oo kay daghan nag-cover ana anyway mo ni ato ang Biz Academy. It's when Biz Academy is when we teach you Biz Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. The word or phrase is sumala. Mm-mm. According to, ikaw sa basa, oy, hindi lang. I'm gonna paste it. Dako ba? Sumala, I think the direct translation is Dara, like okay. Sumala is according to, in English, sumala is according to or based on or as stated by. murag kung unsa ang reference ba, reference siya. Sumala pa according to ana or kakisa imong reference ana ba murag reference nimo siya ana murag ana god So it's used when you're citing a source, a person, or information. So, like example, we say, sumala sa balita, muulan daw og kusog karong hapon.
So, sumala sa balita is according to the news, it will rain heavily this afternoon. Or, you could say, sumala sa doktor, kinahanglan pa daw siya og pahulay. Like, according to the doctor, she still needs rest. Or you could say, sumala sa imong giingon, murag lisod gyud ang schedule. Based on what you said, the schedule really seems difficult. You might hear people say suma, which is just another The short. pronunciation. The short for sumala. Sumala pa or suma. Some people would answer you with sumala pa or suma. Just that. Muna na, it's a complete sentence. Why? For example, si Britney daw no, gibaligya daw niya yung catalog for $200 million. Tinuod na. Suma pa or sumala pa. Murag siya maybe no, or dili man maybe Dili, murag niingon ka og apparently. apparently murag ana tama. Mo to nanapod mo yung natun-an. Nagana kay mo natun-an ha, Bisaya na kay mo. Tama na. Last na ninyo. O niya, unsa may masulti ninyo sa story? Wala na kadaganan pa si letter sender. Ay si bride to be. Ay si letter sender. Wala na gyud siya mabuhat. Gani, dili na ko. I don't want her. Unsa may masulti ninyo? I don't want that kind of person. It's so bugo. O niya, pag-comment mo sa Tanaw sa Spotify. Sige lang, hindi siya pang-asawa. Oh, you're so mean. Alang nga, kaya di mo ka magtanaw sa imo, magtanga mang kausahay. Permente, Jod. O say, masulti ninyo pag-comment mo sa Spotify, sa YouTube, or sa Facebook. O niya, mura to. Oy, gamitin lang ako ang karaan intro. Ay, karaan nga, outro. Okay. Bye-bye. Bye, guys. Bye!